ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng bagay na pwede nating ibigay sa pamilya natin ay may hangganan. Lalo na at hindi naman tayo pwedeng magbigay kung tayo mismo ay kulang na lang ay bumigay. Ikaw kabarangay, mapagbigay ka bang tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating panatikon ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lumina. 29 years old, taga Angono, Rizal at nagtatrabaho sa isang private company. Sumunat lang talaga ako sa programa ninyo para mag-rants kasi malapit na akong masiraan ng ulo dahil sa kagagawan ng pamilya ko. Katulad ng iba ninyong letter sender, isa ako sa mga halimbawa ng pagod na breadwinner. Hindi kami mayaman kaya nga ginapang ko noon ang pag-aaral ko upang makapagtapos ng kolehiyo. Bale, graduate ako ng kursong Business Administration bilang scholar. Hindi ako panganay sa amin, may kuya pa ako na 3 taon ang tanda sa akin at bunso namin na sumunod sa akin na nag-aaral pa hanggang ngayon. High school lang ang natapos ni kuya dahil bulakbol siya sa pag-aaral at maaga ring nagkaanak. Pero hanggang ngayon ay nakasiksik pa rin siya sa maliit naming bahay kasi ayaw niyang tumira kasama ang pamilya ng nanay ng anak niya. Dinadalaw-dalaw na lang niya ang anak niya roon, Papa Dudut. Ang nanay at tatay naman namin ay matanda na. On-call tubero at isang machine operator si tatay at si nanay naman ay naglalabandera, Papa Dudut. Aliw talaga tong BFF ko. Daming sinesend na kalokohan. Nak, ano yan? Ay, kayo pala, Nay. Oo, naririnig kasi kitang tumatawa dyan, kaya na-curious ako. Galing ako sa paghuhugas ng kinainan natin, kakatapos ko lang halos. Sipag nyo naman po. Dapat ako na lang yung naghugas ng pinggan bago ako matulog. Nagpapatunaw pa po ako kaya tumambay muna ako rito sa sala. Hayaan mo na, ayos na yon. Saka pagod ka, galing kang trabaho, kaya dapat nagpapahinga ka na pag-uwi mo rito. Ayos lang naman po ako. Kayo nga yung mas pagod dahil nakwento ng bunso natin na tumanggap na naman pala kayo ng labada at halos inabot daw kayo na maghapon. Oo, ganun na nga. O urong ka nga at uupo ako. Sige po. Grabe, sumakit ang likod ko dun ah. Dapat hindi na kayo naglaba. Sayang din kasi yung bayad. Tingnan mo na ipambili pa natin ng masarap na ulam. Bakit? Wala na po ba kayong pera? Di ba kabibigay ko lang sa inyo ng pambudget natin? Ay, ayun na nga anak. Wala na. Ha? Bakit po? Saan napunta? Binili ko ng bigas tapos Tapos? Tapos sinutang ng kuya mo. Bakit po inutang ni kuya? Tsaka bakit kayo pumayag na pautangin siya? Pwede ba? Kumalma ka lang muna. Paano po ko kakalma? Kilala ko yung si kuya. Hindi marunong magbayad ng utang. Nangako naman siya at sinigurado kong ibabalik niya sa akin yung pera. Kasi pambudget natin yun. Sabi naman niya oo raw. At naniwala naman kayo. Siyempre, anak ko yun. Natural, maniniwala at magtitiwala ako sa kanya. Anak nyo nga po si kuya pero ibang klasing tao yun. Sanay na sanay yun magsinungaling at magpaawa para makautang. Dami na nga utang nun sa akin na purong palista na lang sa tubig. Walang ni 5 butas na binayaran kaya hindi na yun makakaulit na manghiram sa akin. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kuya mo. Importante lang daw ang paggagamitan niya kaya hindi na ako nakatanggi. Saan daw po niya gagamitin? Pang down daw sa pangarap niyang motorsiklo.
Ano? Huwag ka nang magulat dyan. Alam mo naman na matagal na niyang pangarap yun, di ba? Nahihirapan na raw siyang mag-commute mula rito sa Angono papunta sa trabaho niya sa Pasig. Lalo't matindi ang traffic. Alam mo naman nagiging embudo ang daanan ng sasakyan dyan sa Ortigas Avenue. Kaya hindi ko masisisi ang kuya mo kung bakit gustong-gusto niyang kumuha ng motor. Wala naman pong kaso kung gusto niya, pero bakit wala siyang pang-down? At yung pang-budget pa talaga natin yung inutang niya. Ayun tuloy, kailangan niyo pa magkanta kuba sa pagtanggap ng labada para lang may pambili tayo ng matinong ulam. Ay, pambihira naman po, Nay. Alam ko naman po na pera niyo yan since binigay ko na sa inyo, pero huwag niyo naman po basta-basta ipautang kay kuya. Kahit na sabihin nyo na babayaran niya, mas malaki pa rin yung tsansa na hindi. Hayaan mo na, kapatid mo naman yun. Konsensya na lang niya kung di niya bayaran. Kahit nga konsensya, wala na yata si kuya. Lumina naman. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Alam niyo yan, pero hindi niyo lang tanggap na ganun talagang ugali ni kuya. Hilig niyo po kasi siyang paboran at bebehin ni tatay, kaya nasasanay. Buti pa matutulog na ako. Bigla akong inantok. Papa Dudut, sobrang sama ng loob ko kay nanay dahil nagawa niyang ipahiram kay kuya ang budget namin sa pagkain sa loob ng 2 linggo. Pero na-realize ko na baka napilitan lang siyang gawin yon dahil kilala kong mapilit ang kuya ko. Kumbaga spoiled ito at kung ano ang gusto niya ay nakukuha niya. Sa kabilang banda ay hindi ko pa rin mapigilang maghinanakit sa kuya ko dahil wala siyang kusa na tulungan ako sa pagtatrabaho. At katulad ng inaasahan ay hindi nga binayaran ni kuya ang perang hiniram niya kay nanay, kaya nag-abot na naman ako ng pambudget namin. At kahit na gusto kong magsisigaw sa irita ng mga panahong yon, ay hindi ko na ginawa, Papa Dudut. Hindi ko na rin kinumpronta si kuya dahil alam kong mauuwi lamang sa away ang pag-uusap namin. Hindi rin kasi yon makaintindi at ayaw na pinagsasabihan. Kaya naman kahit mga magulang namin ay napapasunod niya. Ewan ko, pero ang malas ko sa kuya ko, kaya madalas ay naiinggit ako sa iba na mayroong responsable at mabait na nakatatandang kapatid, Papa Dudut. Nak, pwede ka bang makausap? Tungkol saan po, Tay? Nakwento kasi sa akin ng nanay mo na nagalit ka raw nung pinairam niya ng pera yung kuya mo pang down dun sa pangarap niyang motorsiklo. Totoo ba yun? Hindi naman po ako nagalit. Pero sumama po yung loob ko kasi kilala kong sinungaling si kuya eh. O kita nyo na? Sabi niya babayaran niya sa sweldo niya pero nakalipas na yung 1 linggo wala pa rin siyang inaabot kay nanay. Tapos nung siningil siya, sinabihan lang na ibigay na lang daw sa kanya. Tama po ba yun eh? Pambudget natin yun sa pagkain at ulam dito sa bahay. Ay, alam kong mali yung ginawa ng kuya mo pero intindihin mo na lang. Wow! Ako pa po ba talaga yung dapat umintindi? Oo, kasi bago naman siya pairamin ng nanay mo ng pera, kinausap kami ng masinsinan ng kuya mo na gustong gusto na niya raw kumuha ng motorsiklo. Kaso kulang yung pang-down niya kaya hiniram niya yung pambudget na binigay mo sa nanay mo. Alin po yung iintindihin ko doon? Na gustong-gusto na niya? Pero kulang yung pera niya kaya naisip niyang hiramin at hindi bayaran yung perang ibinigay ko kay nanay? Alin po doon yung kaintindi-intindi sa ginawa ni kuya? Na matagal na niyang pangarap magkamotor. Wow po ulit, Tay, ha? Nakakatawa naman po yun. Anong nakakatawa doon? Napangarap niya pero hindi niya pinag-ipunan. O kung wala pala siyang pang-down, sana inantay muna niya yung susunod niyang sweldo para makumpleto yung pera niya at hindi niya kailangan manghiram kay nanay. Tapos ngayon ako yung mamomroblema kasi wala na tayong makain dahil wala na rin yung perang pang-budget natin. Pasensya ka na kasi di sapat yung sweldo ko. Lalo't kaunting araw lang ako nakapasok sa trabaho. Gawa nang nagkasakit ako. Wala naman
naman pong problema doon. Okay lang po yun. Pero sana hindi basta-basta naniwala si nanay kay kuya. Lalo na't nuknukan ng sinungaling yung taong yun. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan ng kuya mo. Pinipilit ko naman pong hindi pero nakakainis pa rin eh. Sabi ng kuya mo, masayang masaya raw siya at lalong na-inspire sa pagpasok sa trabaho dahil may bago na siyang motor. Di ka ba masaya para sa kanya? Mukha po ba akong masaya? Lumina naman. Sorry pero ayoko lang magpaka-plastic tay. Ang unfair lang kasi ako gustong-gusto ko na rin kumuha ng motorsiklo noon para hindi na ako magko-commute pero pinagbawalan niyo ako ni nanay kasi ayaw niyong mayroon akong hinuhulugan buwan-buwan. Sabi niyo mahirap magkautang, ganito ganyan, tapos delikado rin magmotor, tsaka takaw disgrasya. Sinunod ko po kayo kasi mga magulang ko kayo at tiniis ko na lang yung pagko-commute kahit mahirap at nakakapagod. Tapos nung si kuya na yung kumuha, ura-urada kayong pumayag at hindi pa kayo nagdalawang isip na ipahiram sa kanya yung pera na kung tutuusin ay galing sa akin. Iba naman kasi yung kuya mo sa'yo. Lalaki yun, tapos babae ka. Siyempre, matatakot kami ng nanay mo para sa kaligtasan mo. Mag-iingat naman po ako at marunong na rin naman ako magmotor. Wala lang po talaga kayong tiwala sa akin, pero pag kay kuya laki ng tiwala nyo. Malaki rin ang tiwala namin sa'yo. Huwag mo ngang sabihin yan. Hindi ko lang po mapigilan. Kasi kahit nung pamani, ramdam ko na mas paborito nyo si kuya kaysa sa akin. Hindi naman po sa panunumbat. Pero kung sino pa yung paborito nyong anak, madalas konsumisyon nyo pa ni nanay. Papadudod, sinubukan kong intindihin si kuya pero unti-unti na lamang ako nawala ng amor sa kanya. Dahil sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos, ay hindi ko siya nakitaan ng pagkukusa at pagsisikap sa buhay. Natulungan ako upang itaguyod ang aming pamilya. Sa kabila ng lahat ay siya pa rin ang pinapabura ng mga magulang namin. Ewan ko ba pero bakit ako ang kailangang umunawa palagi? Nagpatuloy ang usapan namin ni tatay hanggang sa mabanggit niyang dagdagan ko raw ang pera na ibibigay niya para sa bunso namin na meron na naman palang sinalihang contest. Hindi naman sa pinagbabawalan namin siya pero palaging natataon na petsa de peligro pa talaga siya. Mangangailangan ng pera para makabili ng damit na gagamitin niya sa sinalihan niyang patimpalak. Mabuti sana kung sa bawat panalo niya ay nagbabahagi siya ng premyong pera sa pamilya namin pero hindi nga niya mabilihan si nanay at tatay kahit ni isang balot ng tinapay at soft drinks. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mahal ko ang mga kapatid ko pero sa tinagal-tagal ng panahon na tinutulungan ko sila siguro ay nagsawa na rin ako. Hindi kasi sila marunong magpasalamat at talaga namang may ugali na hindi maganda ang dalawang yon. Kaya sinong gaganahan na tulungan sila, hindi ba? Sa kabilang banda ay hindi ko naman matiis na hindi tumulong o mag-abot ng kaunti lalo't hirap na rin ang mga magulang namin sa pagtataguyod sa pamilya namin. Yun din ang rason kung bakit hindi ko pa rin magawang bumukod ng bahay dahil naaawa kong iwanan sina nanay at tatay. Lahat ng anak ay pangarap na patigilin na sa paghahanap buhay ang mga magulang nila. Lalo kung may edad na ang mga ito at meron na rin silang kakayahang magtrabaho. Yan ang eksaktong gusto kong gawin kay tatay dahil marami na rin siyang aksidente na pinagdaanan sa pagiging machine operator. Nandun yung kamuntik na siyang maputulan ng braso, naipit ang daliri niya at kung ano-ano pang disgrasya kaya natatakot na rin akong pagtrabahuhin siya. Kaya lang pag tuluyang huminto si tatay ay sa akin naman maaatang ang buong responsibilidad upang itaguyod ang aming pamilya, Papadudot. Wow! Buti pa sila nakapag-beach na. Sino nakapag-beach? Nagulat naman po ako sa inyo, Nay.
Ay, bawas-bawasan mo kasi ang pagkakape mo. Nagiging magugulatin ka na eh. Nako, wag niyo na po sisihin yung kape. Kasi yun na lang yung bumubuhay sa sistema ko. Kailangan ko ng kape para maging alerto at hindi antukin lalo na sa trabaho. Nakakailang kape ka pa bukod sa iniinom mo rito sa bahay natin tuwing umaga. 4 po yung pinakamarami. Ay, maghunos dili ka nga sa kakakape mo. Masama rin sa katawan yung sobra-sobra. Ayos lang po ko. Tsaka alam ko naman po yun, kaya nga sinusubukan ko na ring bawasan. Siguro nakakadalawa na lang ako. Pero pag di talaga kaya, hanggang 3. Basta bawasan mo kasi nagiging nerbiyosa ka. Ako ay nagpapaalala lang bilang nanay mo. Mahirap na yung may mangyari pa sa yung di maganda kakakape mo. Sinasabihan niyo rin po ba si kuya pag napapasobrang alak niya? Kung uminom yun ng alak parang isda eh. Hindi pa nagtitira ng pang-uwi. Kaya madalas gumagapang. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ayoko mangyari yun sa kuya mo. Ayoko rin may mangyari sa'yo pag di mo pa binawasan yung kakakape mo. Kayo naman ay, pinag-initan niyo pa yung pagkakape ko. Oh, mabalik tayo dun sa tanong ko. Sino yung sabi mong nakapag-beach na? Yung friend ko po rito sa Facebook. Nagpunta po sila sa isang beach sa Batangas. Maganda naman po doon kasi white sand din. Pero ako pangarap ko sa Boracay talaga pumunta eh. Kaya lang malayo yon, saka magastos. Medyo, kaya nga dapat pag-ipunan po talaga ng husto. Kaya lang, mukhang hanggang pangarap ko na lang po yun dahil nga hindi ako makapagtabi. Gawa ng kulang pa yung sweldo ko pambigay dito sa bahay. Lalo ngayon na napapadalas pag-a-absent ni tatay sa trabaho kasi nagkakasakit siya. Oo nga eh. Hindi na mawala yung pag-aalala ko dun sa tatay mo, gawa ng matanda na rin. Ay, tungkol naman dun sa sinabi mong hanggang pangarap na lang, pasensya ka na talaga anak. Kung kailangan mong saluhin yung pinakamalaking parte ng responsibilidad para buhayin tong pamilya natin. Pasensya ka na kung nauubos yung pera mong pambigay sa amin kasi nga kulang na kulang talaga kinikita ng tatay mo. Kapag naiisip ko yung pinahiram ko sa kuya mo noon na pang down ng motor niya, tapos di na niya binayaran nalulungkot talaga ako. Hindi na kasi ko nadala dyan sa kapatid mong yan. Masyadong mapilit kaya napipilitan din akong pagbigyan na lang. Wala na po yun. Tapos na yun. Nakapag-move on na ako doon kaya dapat wag niyo na pong isipin yun. Wala na tayong magagawa sa ugali ni kuya. Pilitin niyo na lang na hindi magpadala sa kanya sa susunod kasi dapat kayo pa rin yung sundin niya dahil nanay niya kayo. Tignan niyo ako, hindi na siya makautang sa akin. Kaya nga lagi nga niyang nirereklamo sa akin na di mo na siya pinahihiram. Kasalanan naman niya kasi hindi siya nagbabayad. Hindi naman po ko charity para palagi magbigay. Tsaka may trabaho rin naman siya at kumikita ng sarili niyang pera pero bakit kailangan niya pa mangutang sa akin, di ba? Wala na raw kasing natitira sa sweldo niya kasi mababa lang naman daw ang kinikita niya kumpara sa'yo. Tapos may anak pa siyang sinusustentuhan. Hindi ko na po kasalanan yon kasi choice naman niya yan. O siya, sige. Huwag na natin pag-usapan yung kuya mo dahil baka tuluyan ang masira ang gabi mo. Ayoko namang matulog ka na may sama ng loob sa kanya. Sabi mo nga naka-move on ka na sa ginawa niya. Papadudot nagpatuloy ang pag-uusap namin ni nanay hanggang magtapos yon na hiningaan niya ako ng pera pandagdag sa bills. Wala na ako nagawa kasi kulang talaga ang sweldo ni tatay para mabayaran ang mga yon. Buti na lamang at malapit na ulit ang sahuran kaya magkakapera na ako. At kahit na nakapaglabas ako ng sama ng loob at tampo sa nanay ko, ay hindi pa rin gumaan ang loob ko. Lalo pa ngayon at bumigat nung kinakailangan ko na namang maglabas ng pera upang mabayaran ang bills namin. Ewan ko ba papadudot feeling ko ay ang sama-sama kong anak kasi hindi na nagiging lubos yung kasiyahan ko kapag tungkol sa pamilya ko. Tumutulong ako sa ibang tao kapag nakakaluwag ako pero bakit pagdating sa pamilya ko ay may mga pagkakataon na mabigat sa pakiramdamang pagtulong ko sa kanila. Doon ko na nga kwestiyon ang aking sarili kung tama bang maramdaman ko ang bagay na yon pero hindi nyo rin ako masisisi.
lalo pat nabibigatan na ako sa pagdadala ng buhay. Isang araw ay meron na namang kinaharap na pagsubok ang aming pamilya matapos muling magkasakit ni Tatay, Papa Dudut. Tay, inumin niyo na po itong gamot niyo. Akin na anak, kanina pa talaga ako inaatake ng ubo. Halos di na nga ako makahinga. Kaya nga po natatakot na ako eh. Huwag kang matakot, ayos lang ako. Akin na yung tubig, tsaka yung gamot ko. Ito po, alalayan ko na po kayo. Ay, salamat Lumina. Gusto niyo po bang humiga para makapagpahinga na kayo? Mamaya na, hindi pa naman ako inaantok, tsaka dito ka muna. Magkwentuhan muna tayo. Sige po. Alam mo namang hindi ko makakwentuhan yung mga kapatid mo. Buti nga ikaw nakakausap ko. Wala naman pong kaso yun, kwentuhan lang pala eh. Basta andito ako sa bahay at kung may oras, bakit hindi, di ba? Ayun na nga, mga kapatid mo kasi kahit saglit lang di makausap. Laging busy, lalo na yung bunso. Siyempre, minsan gusto ko namang kumustahin pero pagdating sa mga kaibigan, kaya naman makipag-usap ng matagal. Naku, yung babaeng yun talaga makukutosan ko na eh. Mabilis lang kausap pag may hihingin. Baka ganun na talaga mga kabataan ngayon. Hayaan niyo po kakausapin ko yung bunso natin. Wag na, baka sabihin nun masyado akong madrama. Tsaka baka lalong mainis sa akin yun, katulad nung nakaraan na sinubukan kong makipagkwentuhan sa kanya. Talaga? Nainis pa siya sa inyo ng dahil lang doon? Oo, pero ayos na yun. Ay hindi ayos yun, Tay. Mas lalo ko siyang dapat kausapin. Bakit siya maiinis tatay niya kayo? At kung may panahon siya makipag-usap sa mga kaibigan niya, dapat mas lalo siya magkaroon ng panahon na kausapin ng mga magulang niya. Grabe na talaga ugali ng babae niyo, masasabunutan ko na yun. Sabing wag na, baka mag-away lang kayo. Tsaka ayoko namang ma-stress ka. Hindi na po talaga maaalis stress ko sa dalawa kong kapatid. Pagpasensyaan mo na lang. Nakakasawa na po magpasensya, Tay. Para silang tumatandang paurong eh. Napansin ko rin yan. At yan yung rason kung bakit kahit na matanda na kami ng nanay nyo, ayaw pa rin naming mawala sa mundong ito. Eh wag naman po talaga muna. Pero sa totoo lang, pagod na rin kami anak. Ito, sa'yo ko lang masasabi kasi sa mga anak namin, ikaw lang yung malapit sa amin ng nanay mo. Opo, pero ano po ba yun? Na wala kaming ibang dasal gabi-gabi, kundi magbago na yung mga kapatid mo. Kumbaga, mas maging responsable sila sa buhay at sa sarili nila katulad mo. Lalong-lalo na yung kuya mo dahil may anak na rin siya. Pag nangyari yun, pwede na kaming mawala ng nanay mo. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan, Tay. Hindi pa po kayo pwedeng mawala ni nanay kasi babawi pa po ako sa inyo. Napakarami mo na rin sinakripisyo para sa amin. Hindi mo na kailangang bumawi kasi kung tutusin, hindi mo naman kami responsibilidad. Nagkataon na ikaw lang yung maaasahan namin kahit na may iba pa kaming mga anak. Siguro, totoo talaga yung kasabihan na hindi lahat ng mga anak mo may pakialam sa'yo pagtanda mo. Kaya nga mas lalo kong dapat kausapin yung mga kapatid ko para mas maging maayos yung pakikitungo nila sa inyo. Hindi naman pwede na kung kailan huli na ang lahat, tsaka pa lang sila magbabago. Sana lang makinig sila sa akin. Salamat, nak. Wala pa nga po Tsaka na po kayo magpasalamat. Hayaan mo na ang tatay. Gusto ko lang samantalahin yung pagkakataon na magpasalamat sa may kapal dahil meron kaming anak na katulad mo. Yun bang responsable, mabait, mapagmahal at hindi maramot? Papa Dudut, aminado ako na tinalaban ako sa sinabi ni Tatay. At kahit na anong pigil kung hindi umiyak, ay naiyak pa rin ako. Matapos ang pag-uusap namin yon.
Buti na lamang at nakatulog na rin siya matapos niyang uminom ng gamot. Pagkatapos ay nanalangin ako sa Diyos na sana'y pagalingin na niya ang tatay namin, sabay pangako na gagawin ko ang lahat upang maitaguyod ng aming pamilya. Habang pinagmamasdan ko ang matamlay at pagod na mukha ni tatay ay narealize ko na matanda na talaga siya. Kaya nga hindi nakatakataka na mabilis na siyang dapuan ng sakit. Kasabay noon ay bumalik sa akin yung isipin na anumang sandali ay baka iwan na kami ng aming mga magulang. Ayoko mangyari yon dahil hindi ko alam kung paano ako makakausad Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 2 linggo ring hindi nakapasok sa trabaho si tatay kaya malaking kabawasan yon sa kanyang sweldo. At bilang may trabaho sa amin na palagi nag-aambag ay ako ang sumalo sa mga gastusin namin sa bahay. Hindi nagtagal ay gumaling naman si tatay at nakabalik na sa pagtatrabaho, kaya lang makalipas lang ang 5 araw ay muling sinubok ang aming pamilya nang madisgrasya sa motor ang kuya ko. Medyo malala ang naging injury niya kaya kinailangan niyang operahan at ma-confine sa ospital ng ilang araw. At dahil wala rin siyang kapera-pera ay ako ang naatasang magbayad ng hospital bills na umabot sa 30,000 pesos. Bukod pa yung mga gamot na kinailangang bilhin habang naka-confine siya. Sobrang down at frustrated ako ng mga panahong yon kasi masasaid ang savings ko kaya naisipan kong mag-loan. Binigay ko sa kinakasama niya ang pera dahil may trabaho ako ng mga panahong yon. Hindi nagtagal ay naging maayos naman ang pakiramdam ni kuya at nakalabas siya ng ospital. Pero makaraan lang ang 2 araw ay may nalaman akong dahilan para magalit ako ng husto, Papa Dudut. Wow! Kung sinuswerte nga naman talaga si kuya! Nakabili na ng bagong cellphone, nakapagpaayos pa ng motor. At kayo, anong ginawa nyo? Hinayaan nyo lang nahingan kayo ni kuya ng malaking pera pambayad sa bills niya. Meron naman pala siyang nahiraman na! Pasensya ka na, anak. Hindi na namin sinabi sa'yo kasi sabi ng kuya mo, may paggagamitan naman siya ng mahihiram niya sa'yo eh. Tama ang tatay mo. Ilang araw din kasi siyang di nakapasok sa trabaho kaya wala siyang suswelduhin sa pagbalik niya. Desperado na siyang makautang sa'yo pero alam niya na hindi mo siya pauutangin kaya yun na lang yung paraan na naisip niyang gawin. Ayos din talaga kayo, no? Alam niyo ba na inuutang ko lang din yung perang yan kasi nga akala ko walang-wala na talaga tayong maibabayad sa ospital. Sana pala hinayaan ko na lang siya doon na hindi na makalabas habang buhay. Huwag ka namang ganyan sa kuya mo. Kuya mo pa rin yun. Saka nadisgrasya na nga siya eh. Maawa ka naman sa kanya, Lumina. Wow ha! Ako pa talaga yung dapat maawa. Siya ba? Naawa sa akin? Kayo ba naawa kayo sa akin nung konsintihin niyo na naman yung kalokohan ng anak niyong yon? Kasi kung hindi kayo naawa sa akin, grabe na kayo! Anong klase kayo mga magulang? Kaya nga pasensya ka na. Patawarin mo na kami. Wala na rin kasi kaming nagawa ng nanay mo sa kagustuhan ng kuya mo. Meron kayo magagawa, pero hindi niyo lang po ginagawa kasi natatakot kayo kay kuya. Bakit sino ba siya? Anak niyo lang naman siya, di ba? Magulang kayo, dapat kayo yung nasusunod. Alam naman namin yun, pero... Alam niyo nga pero hirap na hirap pa rin kayo makatanggi pag si kuya ang nagsabi. Kaya kahit agrabyado na isa yung anak, ayos lang sa inyo. Naisip niyo rin ba kung anong nararamdaman ko? Anak niyo rin naman ako, di ba? Sabi niyo tayo nagpapasalamat kayo sa Diyos dahil meron kayong anak na katulad ko. Yung responsable, mabait at hindi madamot. Pero hanggang kailan ako magiging responsable, mabait at hindi madamot? Kung ganyan kayo sa akin, sobra na kayo. Pasensya ka na talaga.
Hindi namin sinasadya ng nanay mo na maging ganito kahinang magulang. Mahal ka namin ng tatay mo dahil anak ka namin. Pantay-pantay ang pagmamahal namin sa inyong magkakapatid. Pantay-pantay? Talaga? Kasi kung totoo man yung sinasabi nyo, hindi ko sana nararamdaman tong ganitong klase ng pakiramdam. Yung ba tingin ko hindi nyo talaga ako paborito kasi yung paborito nyo si Kuya. Sunod yung bunso natin tapos ako na yung pinakahuli. Malapit na tuloy ako maniwala sa sinasabi ng isip ko na hindi nyo talaga ako mahal. Nagkataon lang na may pakinabang ako sa inyo kaya maayos nyo ako pinakikitunguhan. Hindi totoo yan, Lumina. Mahal ka namin ng tatay mo. Tama ang nanay mo. Mahal na mahal ka namin. Ewan ko pero nahihirapan ako talaga na paniwalaan yan. Mas nananaig kasi sa akin yung nangyari. Pasensya na rin kayo kung di pa muna ako kaagad makakausad. Hayaan mo. Ako na ang magbabayad sa hininging pera sa iyo ng kuya mo. Para naman hindi mo na yun problemahin pa. Tsaka kasalanan din naman namin ang nanay mo dahil hindi namin siya pinigilan eh. Oo nga, anak. Hindi na po. Huwag niyo na pong isipin yun. Ilaan niyo na lang yung perang ipambabayad niyo sa mga gastusin sa bahay. Dahil siguradong mababawasan yung mabibigay ko sa inyo. Kasi may babayaran pa akong loan. Papadudot ang sama ng loob ko sa kuya ko dahil nagsinungaling siya sa akin at ganoon din ang ginawa nila nanay at tatay nang konsentihin nila ang anak nila. Pakiramdam ko ay nilamangan nila ako ng sarili kong pamilya at bumalik sa akin ang magkahalong pag-aalala at pagod noong nalaman kong naaksidente si kuya at noong ipaako nila sa akin ang bills niya sa ospital. Kaya nga nakapagsalita na ako ng hindi maganda sa mga magulang ko na agad ko rin namang pinagsisihan. Gustong gusto ko nang umalis sa amin pero paano ko gagawin yon kung simot na simot ang ipon ko ng mga panahong yon. Plus meron pa akong utang na kailangang bayaran samantalang ang kuya ko ay mukhang wala lang sa kanyang nangyari. Mahirap din pala na palagi ka nilang nakikitang malakas at mapagbigay kasi akala nila ay hindi ka marunong manghina at mapuno. Pero iniisip ko na lamang na pag-iipunan ko ulit ang perang gagamitin ko para makalis na sa bahay namin kaya hinayaan ko na lamang yung mangyari. Lalo ako naging masipag sa pagtatrabaho pero muni na namang binato ng pagsubok ang aming pamilya nang may ipagtapat sa akin ang mga magulang namin, Papa Dudut. Nay, bakit po hindi na naman pumasok sa school si Bunso? Ilang araw na yata siyang absent ah. Nag-aaral pa ba siya? Ha? Oo naman. Bakit mo naman niya naisip? Ikaw talaga? Iba kasi yung kinikilos niya eh. Tapos lagi pang umiiwas sa akin pag nakikita niya ako. Wala naman ako nakakahawang sakit. Ano kasi? Ano po? Tingin ko, dapat nang malaman ni Lumina yung totoo, Mal. Kabilin-bilin na ng bunso natin na wag daw nating sabihin sa ate niya. Kasi baka magalit sa kanya. Ay wow! So meron na naman po pala kayong pinagtatakpan. At ngayon si Bunso naman. Hindi naman sa ganon, nak. Hindi raw sa ganun pero ganun na rin yun. Kaya nga sabihin mo na kay Lumina. Para alam na rin niya yung nangyayari sa bunso natin. Ay nako. Ano nga po yun? Ako na ba magsasabi o ikaw na? Kita mong bumubuelo pa yung tao eh. Ay, nak, please, huwag ka muna magagalit o magwawala o ano dyan ha. Baka ma-stress kasi yung kapatid mo pag nalaman niya na alam mo na. Yan naman po yung hindi ko may papangako. Depende sa bigat nung sasabihin nyo sa akin. Pinagtapat kasi sa amin ng kapatid mo. Nabuntis siya. Anong sabi nyo? Kumalma ka nga. Paano ko kakalmain? Narinig nyo ba yung sinabi nyo? Buntis yung kapatid ko, ang bata-bata pa niya.
Hindi naman na bata yung bunso natin. 19 na siya. Bata pa rin siya para sa akin, tsaka paano nangyari yun? May boyfriend pala siya? Ayun nga, hindi rin talaga namin alam kasi masekreto yung kapatid mo. Lintik na babayan! Nasaan na yan para mapagsabihan at masabunutan na rin? Huwag na, Lumina. Masasaktan mo pa ang kapatid mo eh. Masasaktan talaga siya sa akin kasi imbis na mag-aaral kung ano-anong inatupag niya. Tsaka hindi pa ba siya nadala kay kuya? Kita nang napakahirap ng buhay na kuha pa magpabuntis ng maaga. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kapatid mo. Sinabi niya na hindi naman niya sinasadya. Basta na lang daw nangyari. At naniwala naman kayo. Oo, kasi… Huminahon ka lang, nak. Nagsisisi naman yung kapatid mo eh. Paano nga ba ko hihinahon hindi pa nga nakakaahon yung pamilya natin sa problema ni kuya, dumagdag pa siya. Buti sana kung pananagutan siya na nakabuntis sa kanya, di sige, congrats sa kanila! Ayun na nga yung isa pang problema. Bakit po? Tinakbuhan siya nung pesteng lalaking nakabuntis sa kanya. Yan! Yan ang nga bang sinasabi ko! Hindi raw alam ng kapatid mo kung saan hahanapin yung lalaking yun. Kasi naglaho na lang daw na parang bula. Kaya nga awang-awa kami sa kanya, lalo na't para siyang masisiraan ng ulo. Sira ulo talaga siya! Lumina naman! Hindi niyo ako masisisi! Kasi nakikita ko na naman na magiging cargo na naman natin yung magiging anak niya. Pamangkin mo naman yung bata, anak. Alam ko po, pero hindi niyo talaga ako naiintindihan. Kung sa inyo okay lang na nabuntis nang hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral yung kapatid ko, pues sa akin hindi. Bata pa siya para magkaanak at nag-aaral pa siya. Ang lakas manghingi ng baon at pera para makasali sa contest tapos ang Eddie magpapabuntis lang din pala. Hindi ko na talaga alam ang gagawin sa pamilyang to. Konting-konti na lang. Masisira na ang ulo ko. Papa Dudut, hindi niyo ako masisisi kung ganon ang naging reaksyon ko matapos kong malaman na nabuntis ng kung sinong lalaki ang kapatid ko. Alam naman kasi natin ang posibleng mangyari sa oras na magkaanak na siya. Nangihinayang lamang ako sa future niya lalo at may potensyal naman ang kapatid kong yon. Pero alam ko pa rin naman na wala akong kapangyarihan para makita at diktahan ang hinaharap ng isang tao. Sa ngayon ay pinagpapasa Diyos ko na lamang ang lahat at hindi ako napapagod na magdasal na sana'y bigyan niya pa ako ng lakas para makapagpatuloy. Nahihirapan na kasi akong mahalin at pakisamahan ang sarili kong pamilya, lalo na at pakiwari ko ay para akong kandilang nauupos. Malapit na akong maubusan ng maibibigay, kaya anumang sandali ay maaari akong bumigay. At ayoko namang mangyari yon. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung ano ang dapat kong gawin sa kinakaharap kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Thank you in advance sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking istorya sa inyong istasyon. God bless and more power pa sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lumina. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ng isang lola ay puno ng pag-unawa at walang katulad. Walang kapantay ang sakripisyo at ang saya na hatid niya sa bawat araw. Ikaw kabarangay, paano mo ipapakita sa lola mo na mahal mo siya? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Esther at madalas po akong nakikinig sa Barangay LS tuwing naglalaba o naglilinis ako ng bahay.
Palagi po akong natutuwa sa mga kwento ng mga nagpapadala ng sulat sa inyo, Papa Dudut. Kaya naman naisipan ko na siguro'y panahon na para ako naman yung magpadala ng sulat sa inyo. 4 po ang anak ko at 3 sa kanila ay may pamilya na at naninirahan na rin sa ibang bansa. Masaya po ako para sa kanila lalo na't hindi ko akalain na magagawa ko silang palakihing mag-isa. Lalo na't noong namatay ang asawa ko pero sa awa ng Diyos. Nalampasan ko rin ang pagsubok na yon. Pero may isa po akong anak si Jonah na talagang naiiba sa mga kapatid niya. Hindi ko po alam kung saan ako nagkulang. Kasi siya po yung anak ko na hanggang ngayon ay feeling teenager at wala pa ring direksyon sa buhay. Yung mga kapatid ni Jonah ay nakapagtapos na ng pag-aaral pero itong si Jonah nag-drop out noong 2nd year pa lamang siya sa college. Laging sinasabi ng mga kapatid niya na masyado ko raw na spoil si Jonah kaya siya naging ganyan. Pero hindi ko talaga lubos sa kalain na ganito ang magiging resulta ng pagmamahal ko sa kanya. Ang totoo niyan ay minahal ko lang si Jonah sa paraang alam ko. Pero ngayon ay napagtanto ko na parang inabuso niya lang yung pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Si Jonah po ay may anak na at siya ang pinakamahal kong apo na si Kael. Pero ni minsan ay hindi trinato ng maayos ni Jonah ang apo ko. Kasi kahit 18 na si Kael ay patuloy pa rin siya na nangungulila ng pagmamahal ni Jonah. Pero tila hindi siya nakikita ng sarili niyang ina bilang isang biyaya, kundi bilang isang pagkakamali. At bilang isang lola ay masakit po na makita si Kael na nangungulila sa pagmamahal ng kanyang sariling ina. At kahit napabayang ina si Jonah ay hindi natin may pagkakaila na siya pa rin ang nanay ng apo ko. Kaya't patuloy kong pinapaalalahanan si Jonah na sana'y balang araw ay magpakita naman siya ng kahit kaunting pagmamahal sa sarili niyang anak. Hindi po madali pero ginagawa ko na lang ang lahat para maibigay kay Kael ang pagmamahal na hindi maibigay-bigay ni Jonah sa kanya, Papa Dudut. Opo, anong ginagawa mo dyan sa kusina? At ba't kising ka pa? Lola, pinagtimpla ko lang po si Mami ng kape at naganda na rin ako ng makakain niya. Kasi sigurado akong lasing na naman yun pag uwi niya dito. Hindi mo na kailangan gawin yan. Gabing-gabi na Matulog ka na lang. Ako nang bahala sa mami mo pag uwi niya. Lola, Ano yon? bakit pakiramdam ko? Ni minsan hindi ako minahal ni Mami. Ano ka ba? Hindi ba't pinag-usapan na natin to nung isang araw? Mahal ka naman ng mami mo pero kasi hindi pa nakaka-move on ng mami mo sa pagiging teenager. Kasi alam mo naman, maaga siyang nabuntis sa'yo. Pero ni minsan hindi naman ako nagkulang sa'yo, di ba? Oo naman po. At damang-dama ko yung pagmamahal niyo. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, Apo. Sa katunayan nga parang hindi na Apo ang tingin ko sa'yo eh. Ha? Bakit naman po? Kasi para sa akin, ikaw ang bunso ko. Ang sweet niyo naman po. Sana nga po naging bunso niyo na lang ako. Nang sa ganun hindi na ako nangungulila sa pagmamahal ni Mami. Oh, Jonah, mabuti naman at naisipan mo pang umuwi. Nako ma, kung sisermonan nyo lang ako, pagpaliban nyo na lang muna yan. May amats na ako eh. Ay, Mami, eto na nga pala oh. Pinagtimpla ko kayo ng kape at pinaganda ko na rin kayo ng makakain. Ayoko. Bigay mo na lang yan dyan sa lola mo. Pero kailangan nyo po to. Eto po yung kape. Sige na naman po. Sinabi na ayoko eh. Ba't ba ang kulit mo? Oy, Jonah, nagmamalasakit lang sa'yo yung anak mo. Pwes, hindi ko kailangan ng malasakit niyan.
Kasi kayo naman yung tinuturing na nanay niyan, di ba? Hindi po sa ganun yun. Alam mo ikaw, nalibad-bara na ako sa mukha mo. Pumasok ka nga muna dun sa kwarto mo. Alis! Sige na, Apo. Sige na. Sige po. Alam mo ikaw, paano mo makukuha ang loob ng anak mo panay ang paglalakwatsa mo? Tapos sinusungitan mo pa. Para kang walang pinagkatandaan. Kung tutuusin, kasalanan nyo to eh. At paano ko naging kasalanan to, Aber? Kasi kayo yung kumukonsinti dyan sa apo nyo. Kaya lumalayo yung loob niyan sa akin kasi masyado niyong binibaby. Masyado kayong bida-bida. Hoy! Ipapaalala ko lang sa'yo na 18 na yung anak mo. At hanggang ngayon nangungulila pa rin siya sa pagmamahal mo. Wala nang ibang pangarap si Kael kung hindi ang mahalin mo siya. Kung tutuusin, ikaw lang naman tong malayo ang loob sa kanya eh. Sige, sabi niyo eh. Ay, ano to? OMG! You have received 20,000 in your account. Thank you, thank you! Padala ba yan ng tatay ni Kael? Ano ba ma? Pabayaan nyo na nga muna ako. Timplan nyo na lang muna ng gatas si Kael gaya ng palagi nyong ginagawa. Kaya lumalaking baby damulag eh. Alam mo naman na ni minsan hindi ko pinakialaman yung pinapadala ng tatay ni Kael sa'yo, di ba? Pero tatapatin na kita. Kailangan na kailangan ko ang perang yan. Ano? Utang na loob? Banira kayo ng moment eh. Ipapaalala ko lang sa'yo ulit na para kay Kael yung perang yan. At ang tagal-tagal kitang pinagbigyan, Jonah. Pero ngayon kailangan ko ang pera na yan kasi delayed yung pasok ng pensyon ko. Pero may paggagamitan na ako nitong pera. At saan mo naman gagamitin? Sa mga kapritsyo mo? Para sabihin ko sa'yo, hindi kita sinisingil ng renta dito sa bahay. At ako rin na nagbabayad sa lahat ng mga gastusin dito. So nanunumbat kayo? Hindi sa ganun yon. Alam mo naman nakakatapos lang ni Kael sa senior high, di ba? Kailangan ko ang perang yan kasi pinaghahandaan ko ng pangkolehiyo niya. Ma, matagal pa yon. Antayin nyo na lang yung pension nyo, okay? Alam mo ikaw, patagal na kitang pinagbibigyan at pinagpapasensyahan. Paano ko sabihin ko kaya sa tatay ni Kael na hindi mo binibigay sa anak niya yung perang pinapadala niya sa'yo? Sige, subukan nyo. At pinapangako ko sa inyo na magkakagulo tayo dito. Nagngingit-ngit po ako sa galit ng gabing yon, Papa Dudut. Kasi ako po ang sumasagot sa lahat ng gastusin dito sa bahay. Pero ni minsan ay hindi ko pinakialamanan yung pinapadala na sustento ng tatay ni Kael. Kasi may sarili naman akong pera na nakukuha mula sa pensyon ko. At hindi naman labag sa loob ko yung perang ginagastos ko para sa apo ko kasi mahal na mahal ko naman yon. At kahit na gano'n ang ugali ng anak ko na si John ay hindi ko pa rin siya magawang palayasin sa bahay ko dahil mahal ko silang pareho ni Kael. Pero may nararamdaman po akong selos kay Jonah. Parang may inggit siya sa atensyon at pagmamahal na ibinibigay ko kay Kael. Pero sana po ay hindi siya magselos kasi ang tanging gusto ko lang naman ay magkaayos sila ng apo ko. At isa pa, ako na po ang nag-aasikaso sa lahat ng pangangailangan ni Kael. Pati ang pangmatrikula, baon at iba pang kailangan niya. Ako ang sumasagot sa lahat ng yon, pero bakit ganon? Bakit parang hindi nakikita ni Jonah ang lahat ng ginagawa ko para kay Kael? Bakit hindi niya pinapahalagahan ang pagmamahal na ibinibigay ko sa apo ko? At bakit ni minsan hindi man lang niya naisip na tulungan si Kael? Kaya po isang araw ay nakapag-desisyon na ako na i-message yung tatay ni Kael sa Facebook para ipagtapat sa kanya na hindi napupunta sa anak niya yung pera na pinapadala niya kay Jonah. Mabuti na lang at nag-reply siya at sinabi niya na simula sa araw na yon ay sa akin na niya na lamang ipapadala ang sustento para kay Kael. Ang totoo niyan, dapat ay matagal ko nang ginawa ito, Papa Dudut. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob kasi napuno na talaga ako na ayaw akong pagbigyan ni Jonah ng mga panahong na-delay ang pagpasok ng pension ko.
Lumipas ang isang buwan at napansin ni Jonah na wala na siyang natatanggap na pera mula sa tatay ni Kael. Nang malaman niya na ako ang dahilan kung bakit hindi na siya nito pinapadalhan, agad niya akong kinumpronta. Pero ang hindi ko po alam, ng mga panahon na yon ay higit pa pala sa pera yung pagtatalunan namin, Papa Dudut. Jonah anak, ano yung ginagawa mo? Bakit may mga maleta dito sa sala, ha? Akala nyo ba hindi ko malalaman yung ginawa nyo? Bakit? Ano ba ang ginawa ko? Sinabi nyo sa tatay ni Kael na winawaldas ko lang yung perang pinapadala niya sa mga walang kwentang bagay. Bakit hindi ba totoo naman? Oras na para malaman ng tatay ni Kael na niloloko mo lang siya. Wala kang karapatan na makialam sa personal ko na buhay. Ang sabihin mo, ginawa mo yun dahil gusto mo na sa'yo mapunta yung sustento na para kay Kael. Ganid mo sa pera. Ilang taong kong tiniis yung hindi mo pagsusustento sa sarili mong anak. Pero sumasobra ka na. At talaga ba, Jonah? Ganid ako sa pera? Bakit? Ni minsan ba siningil kita para sa mga bayarin dito sa bahay? Hindi naman, di ba? Kaya hanggat dito ka nakatira sa bahay ko, ako ang masusunod, naintindihan mo? Hindi ko na kaya to. Nakikita mo yung mga maletang yan? Aalis na kami sa bahay mo at isasama ko si Kael. At saan ka naman pupunta, Aber? May boyfriend na ako. At siya na mag-aalaga sa amin ng anak ko. Ano? Hindi! Hindi ako makakapayag! Kung gusto mong lumayas, gawin mong mag-isa, pero hindi mo isasama ang apo ko! Alam mo, ang labo mo eh. Ikaw tong panay na reklamo na kesyo hindi ko inaalagaan si Kael. At ngayon bubukod na kami, nagre-reklamo ka pa rin? Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Kasi alam ko walang magandang patutunguhan to plano mo! Yung boyfriend na sinasabi mo, huhulaan ko, sa bar mo nakilala yan, no? Bihira, kung gusto mo magpakagaga, hindi na kita pipigilan pero wag na wag mo idadamay ang apo ko sa kagagahan mo! Wala ka nang magagawa kasi ako pa rin nanay ni Kael. At ako masusunod. Mami, Lola, bakit kayo nagsisigawan? Kael, kunin mo na yung mga gamit mo. Alis na tayo dito. Bakit? Saan po tayo pupunta? Nakahanap na ako ng magiging daddy mo at lilipat na tayo sa bahay niya. Ano? Ayoko! Ayoko, Mami! Dito lang ako kay Lola! Lola, pigilan mo si Mami, please! Kael, sasama ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo. 18 years old na po ako! Ako ang magdidesisyon kung kanino ako sasama! At hindi po ako sasama sa inyo! Dito lang ako kay Lola! Hoy, Kael! Baka nakakalimutan mo na nanay mo pa rin ako. Pero ni minsan, hindi nyo naman ako tinuring na anak eh! Hindi ba't ang tingin nyo lang naman sa akin? Isang malaking pagkakamali? Yan ba sinasabi sa'yo ng lola mo? Kita mo na, ma? Bine-brainwash at pinag-aaway mo kami ng anak ko? Wala kang kasing sama! Alam ng Diyos na kung may gusto man dito na magkaayos kayo ng anak mo, ako yon! Basta, hindi ko iiwanan si Lola! Gusto mo ba talagang malaman kung anong ginawa niyang lola mo? Siniraan niya ako sa tatay mo. Kaya ngayon yung tatay mo sa kanya na pinapadala yung perang para sa'yo. Gahaman at ganid sa pera yung lola mo. Pareho niya tayong tinraidor. Hoy, Jonah! Ang kapal-kapal na mukha mo para siraan ako sa apo ko! Ayoko sanang sabihin to. Pero Kael, alam mo ba na buwan-buwan nagpapadala ng sustento ang tatay mo para sa'yo? Pero itong mami mo, wala nang ibang ginawa kundi gamitin yung perang yon para sa mga kapritsyo niya. Ano po? Bakit hindi nyo sinabi sa akin to? Eh kasi regular naman na pumapasok yung pensyon ko buwan-buwan. Pero noong nakaraan, nadali ng konti ang pensyon ko at ayaw akong bigyan ng pera ng mami mo. Kita mo na? Ganid sa pera tong lola mo? Hindi lang napagbigyan, nagkaganyan na? Napaka-ingrata mo! Hindi ko lubos akalain na dadating ang araw na sisiraan ako ng sarili kong anak. Gusto mong lumayas? O yan! Lumayas ka dito pero wag na wag mong idadamay ang apo ko! Sinusumpa ako sa inyo na simula sa araw na to, hindi nyo na kami makikita ni Kael. Kael, halika na! Lola! Apo, ayoko sanang gawin to. Pero sa tingin ko,
Mas makakabuti siguro kung sumama ka na muna sa mami mo. Ano? Bakit nagbago yung isip nyo? Ayoko po! Lola naman! Ayoko! Parang awa nyo na! Huwag nyo akong ipamigay! Maniwala ka, hindi kita pinapamigay at ginagawa ko rin to para sa'yo. Diyan ka lang. Kukunin ko lang yung mga gamit mo sa kwarto. Siguro po ay marami sa mga kabarangay ninyo ang magtataka kung bakit bigla akong pumayag na sumama si Kael kay Jonah. Ang totoo po niyan, kahit alam kong immature at irresponsable si Jonah, ay hindi po nawala yung kagustuhan ko na magkaayos sila. Kaya kahit masakit po sa akin ang nangyari, tiniis ko na lamang kasi naisip ko na baka eto na yung pagkakataon na makabawi si Jonah sa mga pagkukulang niya kay Kael. Ang totoo po ay iyak ako ng iyak nung umalis sila Jonah at Kael. Hindi po kasi ako sanay na pareho silang wala dito sa bahay. Pero sinabi ko na lamang sa sarili ko na para din ito sa ikabubuti ng lahat. Matanda na si Jonah at oras na para bumukod siya. At siguro'y panahon na rin para kay Kael na magkaroon ng isang kompletong pamilya. Pero ang totoo niyan, Papa Dudut, hindi ko po kilala yung boyfriend ni Jonah. Ni minsan ay hindi siya ipinakilala sa akin ni Jonah. Kaya hindi ko alam kung anong klaseng tao siya. Pero sigurado po ako na nakilala ni Jonah siya sa isang bar. Kasi yun lang naman ang mga pinupuntahan niya, mga gimikan at inuman. Papa Dudut, alam ng Diyos na araw-araw kong ipinagdarasal na sana'y mabait at maayos yung karelasyon ni Jonah. Kasi alam ko na ang apo kong si Kael ang pinakamaapektuhan sa lahat ng ito. Oo, 18 years old na si Kael pero alam ko na sa kabila ng edad niya, may mga bagay pa siyang hindi lubos na nauunawaan. Kaya sana huwag sayangin ni Jonah yung pagkakataon na magkasama na sila ni Kael. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas ang mga linggo at wala na akong narinig na balita mula sa anak at apo ko. Nang mga panahon na yon ay iniisip ko na siguro'y masaya na sila sa bago nilang buhay kasama yung boyfriend ni Jonah. Aaminin ko po na nasaktan ako nang hindi na sila nagparamdam sa akin pero tiniis ko na lamang. Kasi ang tanging nais ko lang naman ay maramdaman ni Kael na may ama or father figure siya sa buhay niya. Nang mga panahong yon ay nilibang ko na lamang ang sarili ko. Nakikipagkita ako sa mga kaibigan ko at nagsimula akong maglaro ng bingo. Para kahit papano ay matuwa naman ako at hindi ko maramdaman ang lungkot na dulot ng pagkawala ni Kael sa bahay. At least, sa ganoon ay hindi ko gaanong naramdaman yung puwang na iniwan niya. Aaminin ko rin po, Papa Dudut, na hindi ko gaanong nami-miss si Jonah. Pero yung apo kong si Kael, yun talaga ang nami-miss ko. Siguro nga ganito lang kaming mga lola, mas malalim ang pagmamahal at pag-aalaga namin sa mga apo namin kesa sa mga anak namin. Tandang-tanda ko pa yung araw na iniyakan ko pa yung picture namin ni Kael. Ang sakit-sakit po sa pakiramdam noon kasi ako na ang tumayong nanay at lola niya. Pero may mga bagay talaga akong kailangang tiisin at isakripisyo para sa kapakanan niya. At nung akala ko na hindi ko na siya makikita o makakausap, isang araw ay may natanggap po akong tawag. Hindi ko po kayang ilarawan ng tuwa ko nang marinig ko ang boses ni Kael. Parang nagbalik ang saya sa buhay ko. At kahit malayo siya, ramdam na ramdam ko pa rin ang pagmamahal niya, Papa Dudut. Hello, Apo.
Lola! Ay, salamat sa Diyos sa tinawagan mo rin ako sa wakas. Kumusta ka na? Ayos lang naman po ako. Miss na miss ko na po kayo, Lola. Ako rin na po. Alam ng Diyos kung ilang beses kong pinagdasal na sana balang araw magparamdam ka sa akin. At ito na nga yung matagal ko ng pinagdadasal. Nagkatotoo na rin sa wakas. Pasensya na po kayo kung matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-usap ha. Ang totoo niyan, ilang beses ko kayong sinubukan tawagan ng mami mo. Pero mukhang palaging nakapatay yung mga telepono nyo. Ano ba kasi ang nangyayari dyan, Apo? Ayos lang ba kayo ng mami mo? Ayos lang naman po kami. Pero Bakit? May problema ba? pinagbawalan na kasi ako ni Mami na kausapin kayo. Ang totoo nga po niyan, kinuha na sa akin ni Mami tong cellphone ko. Pero nahanap ko rin yung cellphone ko sa drawer niya. Kaya kayo po yung una kong tinawagan. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Pinagmamalupitan ka ba ng mami mo dyan? Kael! Apo! Umiiyak ka ba? Ayoko na po dito. Pabalikin niyo na po ako dyan. Parang awa niyo na po. Alam mo naman na palaging bukas ang pinto ng bahay ko para sa'yo, di ba? Hoy, Kael! Hindi ba kinuha ko na yung cellphone mo? Walang yakang bata ka? Kinuha mo yung cellphone sa drawer ko? Pero si Lola lang naman po yung kausap ko eh. Mismo! Yan ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw kong nahawakan mo yung cellphone mo. Kasi sigurado ako magsusumbong ka lang sa kanya. Sobrang unfair niyo naman po sa akin. Anong gusto niyo? Yung kalimutan ko si Lola ng ganun-ganun na lang? Kung tutusin, mas naging ina pa siya sa akin kaysa sa inyo. Aray! Hayop ka! Kailan mo pa titigilan yung lola mo, ha? Ipapaalala ko lang sa'yo na dito ka nang galing sa sinapupunan ko. At ako lang yung nag-iisa mong nanay. Naintindihan mo? Galing nga ako sa sinapupunan niyo. Pero ni minsan hindi ko naramdaman yung pagmamahal ng tunay na ina galing sa inyo. Hoy, Kael! Huwag kang bastos! Bumalik ka dito! Nakita mo na yung ginawa mo, ma? Jonah! Umamin ka nga sa akin, minamaltrato mo ba yung bata? Utang na loob, ma! Matagal na namin kayong nilubayan, kaya please lang! Lubayan nyo na rin kami! Pero sa narinig ko kanina, sigurado ako na hindi mo tinatrato na maayos ang apo ko. Jonah, anak! Parang awa mo na kung hindi mo kayang alagaan ng maayos si Kael, ibalik mo na lang siya sa akin. Anak, tinanggal nyo yung karapatan nyo na maging ina ko nung araw na nagdesisyon kayong i-chat yung tatay ni Kael na tigilan na yung pagpapadala sa akin ng sustento. Hanggang ngayon ba yung pa rin ay kinasasama ng damdamin mo? Oo! Hinding-hindi ko makakalimutan yung ginawa nyo na yon. Tinraidor mo ako, ma! Pero di bali na lang kasi maayos na kami dito. Kaya utang na loob, wag mo na kaming kakausapin kahit kailan. Hoy! Umamin ka nga sa akin! Pinagmamalupitan niyo ba ng kinakasama mo ang apo ko? Ano? Sino naman nagsabi sa inyo niyan? Si Kael? Hindi! Pero sa tono ng bata, sigurado ko na may hindi magandang nangyayari dyan. Mawalang galang na, ha? Pero mukhang nag-uulyanin ka na kasi kung ano-ano na lang naiisip mo eh. Napakabastos mo talaga. Alam mo, sa inyo magkakapatid, ikaw ang pinakabastos sa pinakawalang modo. At ikaw naman ang pinakawalang kwentang nanay. Sinusulsulan mo yung anak ko para kamuhi anak ko. Hoy, babae! Kung kinamumuhian ka man ng anak mo, kagagawan mo yon. Huwag mo sa akin ibuntong lahat ng mga pagkukulang mo kay Kael. Kasi kung tutuusin, ako ang pumuno sa puwang na iniwan mo sa sarili mong anak. Ah, so ngayon, sinusumbat mo sa akin lahat ng naitulong mo sa amin. Huwag kang mag-alala, mayaman yung kinakasama ko at isasampal ko sa pagmumukha mo yung bawat sentimo na ginastos mo sa amin. Kung nandito ka lang sa harapan ko, malamang kanina pa kita nasampal. Bakit? Hindi ba totoo? Mukha ka naman talagang pera. Kunwari ka pang mabait pero ang totoo, iniisahan mo na kami. Naku, sigurado ako na nagpapadala pa rin ng pera yung tatay ni Kael sa'yo hanggang ngayon. Oo! At iniipon ko yung perang pinapadala niya dahil balang araw ibibigay ko rin to kay Kael. Galit ka sa pera, matanda ka. Wisit! Isaksak mo lahat ng yan sa baga mo at magpakasasa ka sa pinadadala ng tatay ni Kael. Sobra po akong naiyak sa mga sinabi ng anak kong si Jonah Papadudut.
Alam ko namang hindi ako naging perpektong ina sa kanya pero hindi ko po akalain na ganon pala kasama yung tingin niya sa akin. Para akong hihimatayin sa mga salitang binitawan niya noong nag-usap kami. Ang totoo po niyan, mas lalo lang akong na-depress kasi ngayon ay parang kumbinsido na ako na hindi maganda ang kalagayan ni Kael sa nanay niya at sa kinakasama nito. Sinubukan ko po silang tawagan at i-text pero pareho na silang hindi makontak. At ang mas masakit pa dyan, hindi ko alam kung saan sila nakatira o kung saan ko sila hahanapin. Sa puntong ito ay wala na akong pakialam kay Jonah. Ang tanging nais ko na lamang ay ang makausap at makasama ang apo ko na si Kael. Pero hindi ko talaga alam kung paano ko siya muling makakausap. Lumipas ang mga buwan at dumating na ang panahon para mag-enroll si Kael sa college. Lalo ko pong na-miss si Kael kasi ako po yung lagi niyang kasama tuwing nagpapa-enroll siya. Ako po yung laging tumututok sa mga schedule at mga kailangan niyang asikasuhin sa eskwelahan. Pero ngayon ay wala na akong magawa kasi nasa piling na siya ng tunay niyang ina at hindi ko na alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Mas lalo ko pong nararamdaman na nade-depress na ako kasi kahit lumalabas-labas ako kasama ang mga kaibigan ko at tuwing nagbibingo kami ay hindi ko pa rin maiwasang maisip at maalala si Kael. Parang kahit na anong gawin ko para ilihis ang isip ko ay nananatili pa rin yung pag-aalala ko sa apo ko. Hindi ko maiwasang maiyak kasi palagi siyang sumasagi sa isipan ko. Hindi man siya nanggaling sa sinapupunan ko, pero galing naman siya sa puso ko. Pero Papa Dudut, sobrang sayo ko po kasi isang araw habang naglilinis ako sa labas ng bahay, dumating ang isang bisita na hindi ko inaasahan na dadalawin ako, Papa Dudut. Lola! Apo! Ikaw na ba yan? Opo. Oh, bakit mukhang nangangayayat ka? Dahil po ako eh. Lola, payakap naman oh. Siyempre naman, halika nga rito. Miss na miss ko na po kayo. Miss na rin kita, Apo. Salamat naman sa Diyos at pinakinggan niya ang matagal ko nang pinagdarasal sa Kanya. Aray, Oh, anong problema? Bakit may masakit? sandali lang po. Tingnan ko nga. Lola, wag na po. Diyos ko, Apo, bakit ang dami mong pasa? Nadulas po kasi ako nung isang araw. Pero promise, ayos lang po ako. Kael! Mami? Sabi ko na nga ba dito lang kita mahahanap eh. Aray, Hoy, aray! Jonah! Mami! Tigilan mo nga Bitiwan niyo po ko! po yung tenga Bitawan ko! mo siya! Aray, ang Ang sakit! kapal ng mukha mo para paglihiman ako? Hindi ba sinabi ko sa'yo na dumiretso ka sa bahay pagkatapos mong mag-enroll? I'm sorry, hindi ko po sinasadya. Miss na miss ko lang talaga si Lola. At dahil dito sa ginawa mo, mas lalo kang malilintikan sa akin! Itiwan mo ang amo ko! Kung hindi ikaw ang malilintikan sa akin! Huwag kang makialam dito dahil hindi ka kasali sa usapang to! Pakikialam ako kasi apo ko na inaagrabyado mo! Umamin ka nga sa akin! Ikaw ba ang dahilan kung bakit ang dami niyang pasa? Alam mo ikaw, masyado ka na nakikialam eh. Kung gusto mong may inaalagaan, huwag yung anak ko ang pagdiskitahan mo! Ipaayos mo na lang yung matres mo at baka sakaling mabuntis ka pa! Aray! Sumusobra ka na! Wala kang karapatang sampalin ako, ha? At wala ka rin karapatan para saktan ang apo ko! Kaya na po magsalita ka. Yung mami mo ba yung may kagagawan dyan sa mga pasamo na yan? Lola, please, wag na nating palakayin to. Mami, please, tama na po. Halika na, Kael! Muwi na tayo! Tumigil ka! Dito lang si Kael! Umuwi ka mag-isa mo! Hayop ka! Masyado mong bine-baby yan, ma, ha? Kaya lumalaking lolas boy yan eh! Hindi na minor de edad yan para baby mo pa! At ikaw naman, Kael,
Pwede bang tigilan mo na yung pagsusumbong mo dito sa lola mo? Maniwala po kayo sa akin. Wala po akong sinabi kay Lola. Gusto ko lang talaga siyang makita. Yun lang yun. At talagang gusto mo pang paglihiman ako ng apo ko? Hindi! Yung gusto ko, yung tuluyan ka nang mawala sa buhay namin! Kung gusto mo ako mawala sa buhay mo, walang problema sa akin yon. Pero hindi mo ako pwedeng alisin sa buhay ng apo ko. Sa totoo lang nasasaktan ako sa pagsagot-sagot mo sa akin. Pero alam mo kung saan ako labis na nasasaktan? Nasasaktan ako kasi sinayang mo yung pagkakataon na maging mabuting ina sa nag-iisa mong anak. Pero magpasensyahan na lang tayo. Nasisimula sa araw na to, hindi na ako makakapayag na kunin mo pa sa akin ang apo ko. Itigilan natin tong kalokohan na to, Kael! Halika na! Mami, Ano? I'm sorry pero hindi na po ako sasama sa inyo. Ah, ganon. Pues simula ngayon, kalimutan mo na rin na nanay mo ako! Umalis ka na! Bago ko tuluyang makalimutan na anak kita! Pareho kayong mga walang kwenta! Mga buwisit! Magsama kayo! Mas lalo lamang po ako nagalit sa anak kong si Jonah pagkatapos ng away namin, Papa Dudut. Pero sa kabila ng lahat ng yon, tuwang-tuwa ako na sa wakas ay makakasama ko na ulit ang apo kong si Kael. Bumalik po siya sa bahay at dito na siya nakatira kasama ko. At ikinuwento na rin sa akin ng apo ko ang lahat ng nangyari habang nasa poder siya ni Jonah at ng kinakasama nito. Sabi ni Kael, palagi raw umiinom at nagyoyosi si Jonah at yung kinakasama nito. At inaaya pa raw siya ng mga ito na manigarilyo. Alam kong 18 years old na si Kael at hindi na siya minor de edad. Pero hindi ko pa rin matanggap na ang sariling ina niya ang naghihikayat sa kanya para magbisyo. Ang mas masakit pa dyan, sabi ni Kael, na tuwing nag-aaway daw si Jonah at ang kinakasama nito ay siya raw ang palaging pinagbubuntungan ng galit ni Jonah. Kaya ang dami niyang pasa sa katawan noong nakaraan. Talaga pong naawa ako kay Kael, Papa Dudut, kasi hindi naman niya hiningi na isilang sa mundong ito. Pero nagawa pa siyang kawawain at pagmalapitan ng taong nagsilang sa kanya. Kaya naman mula ngayon ay pinangako ko na sa sarili ko na hanggang sa huling hininga ko, ako na ang mag-aalaga kay Kael. Hindi ko na siya ibabalik sa nanay niya dahil alam ko na sa puntong ito, ako lang ang makapagbibigay ng tunay na pagmamahal ng isang ina sa apo kong si Kael. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging masaya at mapayapa po ang buhay namin ng apo kong si Kael. At naging masaya din kami sa piling ng isa't isa. Pero ang totoo po niyan, kahit na nagagalit ako sa mga ginagawa ni Jonah, may mga pagkakataon pa rin na nag-aalala ako sa kanya kasi anak ko pa rin naman siya. Pero tuwing naaalala ko yung mga masasakit na salita na sinabi niya sa akin, mas nare-realize ko na baka mas mabuti pa rin na hindi ko na siya muling makita at makausap. Malaki na siya at kaya niya nang ayusin ang sarili niyang buhay. At ang magagawa ko na lamang sa puntong ito ay ang ituon ang lahat ng pagmamahal, oras at atensyon ko kay Kael. Pero isang araw ay tinawagan kami ng college na papasukan ni Kael. Sinabi nila na kailangan na daw nila yung good moral certificate ni Kael. At noong tinawagan ko yung high school ni Kael, ang sabi nila ay aabutin pa daw ng ilang linggo bago ma-release yung good moral certificate. Pero ang sabi din nila ay may kopya na daw si Jonah noong certificate na yon. Ang totoo po niyan, may pagkatuso po itong anak ko na si Jonah at hindi na po ako magugulat kung sinadya niya ang lahat ng ito kasi alam niya na balang araw ay kakailanganin din namin yung good moral certificate na hawak niya. Sa totoo lang, ayaw ko na sanang kausapin pa ang anak ko na yon pero wala na po akong choice kasi ito lang yung paraan para mapabilis ang lahat, Papa Dudut.
Jonah, Ma! Hindi ka pa ba nakukontento na nasa iyo na si Kael? Ano ba bang gusto mo sa akin, ha? hinihingi na nung college ni Kael yung good moral certificate niya. Yan lang ba yung tinawag mo? Ano ba yan? Alam kong nasa sayo yon. Kasi tinawagan ko yung high school ni Kael at ang sabi nila may kopya ka na raw nun. Pero hahanapin ko pa yun eh. Wala akong panahon, okay? At isa pa, tumawag ka na pala sa high school ni Kael. So ba't hindi ka nalang manghingi ng panibagong kopya? Matatagalan pa kung magre-request pa ako ng bagong kopya. Ibigay mo na lang sa akin yung good moral na nasa iyo para matapos na to. Wala akong pakialam sa lintik na good moral na yan. Sa totoo lang nakakabala ka na, Ma. At utang na loob lang. Magkalimutan na tayo. Kung hindi dahil kay Kael, malamang hindi na kita tinawagan. Kaya parang awa mo na. Ibigay mo na lang sa akin yung good moral ni Kael. Hindi ba kinuha mo na sa akin yung anak ko? O edi panindigan mo yung pagiging nanay mo sa kanya nang hindi ako kinukulit? Hindi ka man lang ba naaawa sa anak mo, ha? Para din sa kanya tong ginagawa ko. Hindi. Ba't ako maawa? Eh isang malaking pagkakamali lang naman yung batang yan. Napakahayop mo talagang babae ka. Kung gano'n naman pala yung tingin mo kay Kael, bakit mo pa siya kinuha sa akin noon? Kasi gusto ng boyfriend ko ng anak. Pero napagtanto niya rin na hindi niya kayang mahalin ng isang bata na hindi niya namang kadugo. Kung maghahanap ka ng lalaki, hanapin mo yung tipong mamahaling katang anak mo. At ang kapal din naman pala talaga ng mukha mo. Talagang kinampihan mo pa yung kinakasama mo kaysa sa sarili mong anak. At bakit ko naman kakampihan yung batang yan? Ipapaalala ko lang sa'yo na yung batang yan ang dahilan kung bakit hindi ko na-enjoy yung teenage years ko. Depressed ako nung pinagbubuntis ko yung batang yan. At sigurado ako na ibang naging takbo ng buhay ko kung hindi na sana pinanganak yung walang kwentang batang yan. Ang totoo niyan, ikaw lang naman tong pumilit sa akin na buhayin ko yung si Kael eh. Kung hindi mo kayang mahalin ang apo ko, huwag kang mag-alala kasi simula sa araw na to, ako na ang magiging nanay niya. At alam mo kung anong lubos na pinagpapasalamat ko? Yung hindi nagmana sa'yo si Kael. 18 lang yung anak mo. Pero hindi hamak na mas may utak kesa sa'yo. Grabe ka naman makapuri kay Kael. Pero ni minsan di mo nagawa sa akin yan. At bakit? Kapuri-puri ka ba? Simulat sa pool wala ka ng ibang binigay sa akin kundi sakit ng ulo. Ang totoo niyan, Jonah, sa inyong magkakapatid, ikaw yung binigyan ko ng espesyal na atensyon, pero bakit ganon? Bakit ikaw pa tong lumaking suwail at pasaway? Dahil sa pesting apo mo na yan. Simula nung pinanganak ko yung tiyanak na yan, wala ka nang ginawa kundi baby ang hayop na yan. Naririnig mo ba ang sarili mo? Sarili mong anak? Pinagseselosan mo? Wala ka na sa katinuan! Pwes kung wala ako sa katinuan, malamang may pinagmanahan ako. At kanina pa ba ako magmamana kundi sa'yo? Wala nang patutunguhan tong usapan natin. Makikiusap na lang ako sa college ni Kael na bigyan kami ng extension doon sa hinihingi nilang good moral. Oh, ayun naman pala eh. So bakit mo ba ako tinawagan? Kasi nagbabaka sakali ako na may konting concern ka pang natitira sa anak mo. Susme! Patawarin! Lola, si Mami po ba yung kausap nyo? Apo, Ma, utang na loob. Huwag mong ibibigay yung telepono sa kanya. Naririndi ko sa boses ng batang yan. umalik ka na muna sa kwarto mo. Susunod ako, ha? Sige po. Huwag ka na magpapakita sa amin ni Kael kahit kailan. Yun lang ba? Sige, walang problema. Maniwala ka sa akin, Jonah. Simula sa araw na to, sisiguruhin ko na hinding-hindi na mangungulila si Kael dyan sa pagmamahal na hanggang ngayon, pinagkakait mo pa rin sa kanya. At magpapalit na rin ako ng SIM card para hinding-hindi nyo na ako matatawagan kahit kailan. Sige na, bababa ko na to. Sa puntong ito ay parang suntok sa buwan na yung gusto kong mangyari na magkasundo ang mag-ina, Papa Dudut. Pero sa mga panahong yon ay pinangako ko sa sarili ko na mamahalin at aalagaan ko si Kael hanggang sa huling hininga ko. Ipaparamdam ko sa apo ko na kahit na hindi siya sinuwerte sa nanay niya, kahit papaano ay sinuwerte naman siya sa lola niya. Lumipas ang 2 linggo at nakumpleto rin namin ang lahat ng dokumento para sa college ni Kael at pagkatapos ng ilang araw ay naging isang ganap na college student na ang apo ko. Grabe, Papa Dudut. Sobrang nakaka-proud talaga.
Habang tinitingnan ko si Kael, alam ko sa puso ko na malayo ang mararating niya sa buhay. Matalino siya at punong-puno ng pangarap at sigurado din ako na hinding-hindi siya matutulad sa nanay niya. Pero kung maibabalik ko lang ang panahon, sana hindi ko na lamang pinabayaan si Kael sa nanay niya noon. Kasi imbis na makabuti, mas lalo ko lang nakikita na tinatago pa rin ni Kael yung trauma na dulot ng pagmamaltrato sa kanya ng nanay niya. May mga araw na bigla na lamang siyang umiiyak at kahit na hindi niya sabihin sa akin kung bakit siya umiiyak, alam na alam ko na si Jonah ang dahilan sa likod ng mga luha niya. At alam ko na patuloy pa rin siyang umaasa na balang araw ay magbabago yung nanay niya. Pero mukhang malabo na talagang mangyari yon. Kasi noong huling usapan namin ni Jonah sa telepono ay parang desidido na siya na itakwil si Kael. Mukhang hindi pa rin siya nakaka-move on sa pagiging teenager niya. Kaya di bali na lang. Ang importante ay sinusubukan ko pa rin i-distract si Kael, lalo na kapag wala siyang pasok. Tuwing walang pasok si Kael ay pumupunta kami sa mga mall at nagbibigay din ako ng pera sa kanya para makapamili siya ng mga gusto niyang gamit. Pero sobrang practical po ni Kael. Imbis na bumili ng mga gamit, iniipon niya na lamang ang pera. Dito ko talaga nakumpirma na malayo ang mararating ng apo ko. Sa katunayan, papadudot patuloy ko pa rin iniipon yung pera o sustento na pinapadala ng tatay ni Kael sa akin. Kasi alam kong balang araw ay mapapakinabangan din yun ni Kael. Pero sa ngayon, kaya ko pa naman siyang buhayin gamit ang pensyon ko. Kaya tinatabi ko na lamang ang pera ng tatay niya sa ngayon. At isang araw, niyaya ko si Kael na kumain kami sa labas. Pero tumanggi siya. Kasi sayang daw ang pera. Kaya't nanatili na lamang kami sa bahay at makalipas ang ilang oras ay may narinig kaming katok sa pintuan, Papa Dudut. Andyan na! Sandali lang! Mami! Bakit ang dami niyong dalang gamit? Kael, anak! Apo, sino ba yan? Hoy, Jonah, anong ginagawa mo rito, ha? Ma! Sana mapatawad niyo pa ako. I'm sorry po. Ang galing mo rin naman. Parang kailan lang diring-diri ka sa amin, ha? Tapos ngayon humihingi ka ng tawad? Hindi ko sinasadya lahat ng mga sinabi ko sa'yo noon. Nadala lang po talaga ako nung galit ko nung mga panahon na yun. Tigilan mo nga yung kakadrama mo. Magsalita ka, anong kailangan mo sa amin? Ha? Wala po akong kailangan sa inyo. Gusto ko lang po talaga humingi ng tawad sa inyo. Kalokohan! Kilala kita. Hindi ka magpapakumbaba at hihingi ng tawad kung wala kang mahihita. Kaya magsalita ka na bago pa ako mawala ng pasensya sa'yo. Ma! Kailangan ko po ng tulong niyo. Pinakulong ko na po siya. Ilang beses niya po akong sinakal nung huling nag-away kami. At anong tulong naman ang kailangan mo sa akin? Wala na akong matutuluyan. Ayoko na pong bumalik sa malaimpyernong bahay na yon. Pasensya ka na, pero hinding-hindi na kita matatanggap dito. Ipapaalala ko lang sa'yo kung ilang beses mo pinagmalupitan itong si Kael at kung ilang beses mo rin akong pinagsalitaan ng masama. Kaya sige na, umalis ka na rito. Ayoko na makita yung pagmumukha mo kahit kailan. Kael, pakiusapan mo naman tong lola mo. Parang awa mo na. Mami, I'm sorry. Pero kay Lola tong bahay at siya lang ang may karapatang magdesisyon. Ang kapal na mukha mong hayop ka. Nagsisisi na ako na iniripa kita. Wala ka naman palang kwenta. Napaka-useless mo. Hoy Kael, baka nakakalimutan mo na kahit pagbali-baliktarin naman natin ang mundo, nanay mo pa rin ako. Pero ni minsan ba nagpakananay ka sa anak mo? At base
kasi dyan sa tono ng pananalita mo. Mukhang wala ka na talagang balak na magbago. At sa kung paano mo pagsalitaan ang sarili mong anak, mas lalo lang ako napapanatag sa desisyon ko na itakwil ka. Ma, I'm sorry. Pinapangako ko po sa inyo na magbabago na ako. Maawa po kayo sa akin. Wala na po talaga akong ibang mapupuntahan. Matanda ka na! Sigurado ako na kaya mo na ang sarili mo. Naririnig mo tong lola mo, Kael? Kita mo na kung gaano siya kasama, ha? Hoy! Kung may paraan lang para marinig ni Kael yung huli nating pag-uusap sa telepono, sigurado ako na kamumuhian ka ng bata. Lola, hindi na po kailangan. Kasi kahit hindi ko narinig yung pinag-usapan niyo ni Mami, alam ko na kahit kailan hindi na niya ako matatanggap. Hoy, hindi totoo yan! Oo, siguro nga itong lola mo yung nag-aalaga sa'yo ngayon. At siguro nga may mga panahon na nag-aaway tayo. Pero hindi ako nagkulang sa'yo. Oo, tama po kayo. Hindi kayo nagkulang. Hindi kayo nagkulang sa pagpapaalala sa akin na sana hindi na lang ako ipinanganak. Hindi kayo nagkulang sa pagpapaalala sa akin na isa ako malaking pagkakamali. At hindi kayo nagkulang na ipamukha sa akin na kinamumuhian niyo ako. Buong buhay ko, wala po ko ibang ginusto kung hindi ang mahalin niyo ako. Ang totoo nga niyan, hindi ko alam kung bakit kinailangan ko pang dumaan sa butas ng karayom para lang makalimos ako ng konting pagmamahal sa inyo. Pero ni minsan, hindi niyo pinarana sa akin yun. Ayoko na po. Pagod na ako. Nakakapagod din pala yung tipong kailangan ko pang paghirapan yung pagmamahal na dapat matagal nyo nang binibigay sa akin. Kael, apo, tama na yan. Pasensya na po kayo, Lola. Papasok na po ako sa kwarto ko. Wow! O ngayon, sana naiintindihan mo na kung saan ang gagaling ang anak mo. Kaya pakiusap, sana magbago ka na. At sana magkaroon ka man lang ng konting amor dyan sa anak mo. Malinaw na sa akin ang lahat. Malinaw sa akin kung paano mo binibrainwash si Kael para kamuhian ako. Utang na loob, ang kitid-kitid ang utak mo. So ano na? Patitirahin niyo ba ako dito sa bahay niyo o hindi? Mas gugustuhin ko pang mamatay kesa patirahin ka uli dito. Pwes kung ganon, sana mangyari yan very, very soon. At huwag kang mag-alala kasi sagot ko na yung kape at tinapay sa lamay mo. Hayop ka! Simula ngayon, maghanap ka na ng ibang taong iintindi sa'yo. Kasi tapos na ako sa pagiging nanay ko sa'yo! I'm sorry po, nabigla lang talaga ako. Ma, parang awa mo na. Kailangan ko talaga na matutuluyan. Wala na akong ibang mapupuntahan. Napaka-plastic mo! Umalis ka na! Kung hindi ipapadampot na kita sa mga polis para masamahan mo yung boyfriend mo sa likod ng rehas! Pagpasok ko po sa kwarto ni Kael ay nakita ko siyang umiiyak at parang wasak na wasak dahil sa naging usapan nila ng nanay niya. Ang totoo po niyan, Papa Dudut, pati ako ay nalulungkot at nanlulumo para sa apo ko. Pero wala na akong magagawa kundi ang ipaliwanag sa kanya na hindi lahat ng nanay ay mauunawain at mapagmahal. Pero hindi ibig sabihin noon ay hindi na siya karapat-dapat mahalin at unawain. Kaya sa mga kabarangay po ninyo, lalo na po sa mga nanay dyan, gusto ko lang pong sabihin na sana huwag kayong magsawa na iparamdam sa mga anak ninyo na mahal ninyo sila. Kasi sa lahat ng naging karanasan ko kay Kael at Jonah, natutunan ko na lahat ng anak ay deserve na magkaroon ng magulang. Pero hindi lahat ng magulang ay deserve na magkaroon ng anak. Sa totoo lang ay hindi ko rin po alam kung saan ako nagkulang sa anak ko na si Jonah. Alam ng Diyos na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para mapalaki siya ng maayos. Pero habang sinusulat ko po ito ay napagtanto ko na ang naging kasalanan ko ay yung hinayaan ko si Jonah na lumabas-labas sa mga club at bar.
Pero wala na po akong magagawa pa. Nangyari na ang mga nangyari at ayon sa mga kakilala ko ay nagkabalikan daw si Jonah at yung boyfriend niya na pinakulong pa niya dati. Pero ayoko na pong ma-stress, Papa Dudut. Matanda at malaki na yung anak ko na yon. Kaya sa puntong ito ay hahayaan ko na lamang siyang matuto mula sa sarili niyang pagkakamali. At sa ngayon ay masaya na po ako at kontento sa piling ng apo kong si Kael. Patuloy siyang nagsusumikap sa pag-aaral at patuloy kong pinagdarasal na sana ay makamit niya ang lahat ng mga pangarap niya balang araw. Papa Dudut, alam ko po na medyo mabigat ang kwento ko pero maraming salamat pa rin po kasi binigyan ninyo ako ng pagkakataon na maibahagi ito sa inyo ang mga nangyari sa buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Esther. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.